May dalawang pots kami dito ng lemongrass. Kukuha ako ngayon ng ilang puno at ilalahok ko sa gagawin kong chicken with oyster sauce. So, ito yung unang pot. At ito yung ikalawa. Dito ako sa ikalawang ito kukuha kasi apaw na yung kanyang mga tanim. Sira na pati yung pots or yung pot. Sira na. Natanggal na pati. Kusa na siya na naalis. Nakalutang na. Isa pang ingredient na isasama natin as garnish lang naman ay ito ang ating onion chives. Kukuha lang tayo ng ilang dahon. Yun ang mga nakabend para hindi nasasayang. Kakakuha ko lang ng isang araw dito. Inilaho ko sa sinangag. Sorry, hindi pala sa sinangag. Sausawan ng tokwa. Medyo hindi maganda ang pagkuha kasi nando sa kabila yung araw against the light. Okay na siguro to. Pang garnish lang naman. Tatlong puno lang itong aming onion chives. Bale, siya ay binili kong sibuyas, then tumubo. Hindi ko kaagad nagamit sa pagluluto. So, ang ginawa ko, tinry ko na itanim. Ayan, nabuhay naman siya. At marami na siyang dahon. Magluluto tayo ngayon ng Chicken Sprite in Oyster Sauce. Narito ang mga ingredients. Mayroon tayong bawang, sibuyas, lemongrass, at onion leaves or onion chives, oyster sauce, soy sauce, paminta at asin, atin munang lalagyan ng asin ang ating chicken. Sunod natin ang ating paminta.
Sa loob ng chicken, ilagay natin ang ating lemongrass sa tiyan niya. Oh no, that's yung kanya yung gulay. Then, ang sibuyas. At ang ating bawang. Inilagay na natin ang chicken sa paglulutuan natin. So, ilalagay natin ang toyo. At ang ating oyster sauce. At syempre, ang ating Sprite. Lulutuin natin siya in medium heat. At habang niluluto, lagyan muna natin siya ng takip.